Samantala, Idol, kahit ganito po ang panahon, meron po tayong good news. Biyaya po sa gitna ng unos, sanggol po isinilang sa kasagsagan po ng ulan at abot dibdib na baha. Diyan po sa Bailongos, Kalasyaw, alamin po natin yan ng good news. Ikwento mo, Idol Maya. Sa kabila ng unos at mga hamon ng buhay, may mga biyaya pa rin patuloy na nagbibigay ngiti sa ating mga labi at nagpapaalala sa atin na magpatuloy at maging matatag sa buhay. Simbolo ng pag-asa ang pagsilang kay Baby Kyla May, ang babaeng sanggol na iniluwal ni Ginang Monica Garcia sa Barangay Longos, Kalasyaw, pasado 11:00 ng gabi nitong Hunyo 22, habang kasagsagan ng ulan dulot ng habagat. Sa hamon ng halos hanggang dibdib na lalim ng baha at dilim ng paligid ay hindi nagdalawang isip ang mga kawani ng barangay upang makita ang kalagayan ng naturang ginang at ni Baby at agad silang nagtungo sa tahanan ng mga ito. Sa panayam ng IFM Dagupan kay SK Federation President at SK Chairman ng Barangay Longos na si Narayana Das Messina na siyang nanguna sa pag-rescue sa mag-ina, nagawang iluwal ni Ginang Monica si Baby ng mag-isa. Subalit dahil walang kaalaman sa pagpapaanak ang pamilya ng ginang ay hindi pa natatanggal ang pusod nito nang ito ay kanilang saklolohan. Kaya naman agad na sinundo ni Punong Barangay Joseph Uson ang isang midwife na siyang umalalay sa mag-ina at sinigurong ligtas at maayos ang kanilang kalagayan. Sa ngayon ay maayos na ang kondisyon ni Monica at ni Baby Kyla May na siyang naging inspirasyon ng mga taong kahit sa gitna ng unos at peligro, nangingibabaw pa rin ang malasakit para sa iba. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.